Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong Samsung Galaxy A32. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! So bago tayo mag-start, ito pala yung specification si Samsung Galaxy A32 sa OS out of the box. Meron siyang Android 11 with One UI version 3.1. Meron siyang Mediatek Helio G80 na chipset. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Sa GPU naman, meron siyang Mali G52 MC2. Meron siyang 8GB RAM at 128GB ang internal storage and expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. Pagdating naman sa battery, meron siyang 5,000 mAh non-removable battery with 15W fast charging. So ito si Samsung Galaxy A32 ay merong game booster. So ma-activate nyo yan pag swipe nyo lang dyan sa baba ng screen nya. So ayan, pwede nya ma-monitor yung temperature na smartphone nyo, tapos pati yung memory nya. And auto manage performance naka-on. At yung battery life, ayan, 5 hours 2 minutes. Pwede nyo i-lock yung navigation button. Pwede nyo rin i-lock yung screen touch. Pwede kayo mag-screenshot and of course, pwede kayo mag-screen recording. Tapos, meron tinatawag silang priority mode. To keep you totally focused on your gaming experience, will block incoming calls and all notifications except alarms. We'll also close apps where possible so that more of your network connection and processor power can be dedicated to your game. So yan mga ka-J-Vlog, maganda rin to kasi in-optimize na rin yung phone nyo for a better gaming experience. So ito yung 8 games na lalaruin natin. Asphalt 9, Rules of Survival, Call of Duty Mobile, LoL Wild Rift, NBA 2K20, PUBG Mobile, Mobile Legends, at Genshin Impact. Ang internet connection natin sa ating game test is 4G, mobile data at smart ang ating SIM. And babantayan din natin yung battery na itong si Samsung Galaxy A32. Titingnan natin kung ilang battery percent ang mababawa sa buong game test natin. So nagsimula tayo ng 10:24 PM na merong 78% na battery. So una natin lalaruin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa high, naka-on ng outline at shadow. At naka-full download na pala ang resources dito. So pagdating sa Mobile Legends, playable din siya dito sa Samsung Galaxy A32 in high settings. Okay naman yung paglalaro ko so far, wala akong na-experience na any frame drops. Pero yun nga lang nakakalungkot na part dito sa smartphone na to, hindi available yung ultra graphics, so hanggang high lang siya. Para sa akin kasi pag isang mid-range phone, dapat available ng ultra graphics, di ba? So far sa ganitong settings mga ka-J-Vlog, maganda naman ang performance si Samsung Galaxy A32. So next naman is Rules of Survival. Set muna natin yung settings nya. So graphics natin excellent. Tapos FPS natin nasa ultra.
So pagdating sa rules of survival, playable din siya dito sa Samsung Galaxy A32 in high settings. Nakaka-experience tayo ng few frame drops from time to time pero manageable naman siya. Maganda rin naman yung performance niya kahit papaano sa high settings. Ayan, nakakalaro naman tayo. And okay din naman yung movement ng player. Next naman is PUBG Mobile. Set muna natin yung settings niya. So, hindi pa siya available sa HDR. So, ang pinakamataas is graphics HD at frame rate natin nasa high. So, pagdating sa PUBG Mobile, playable din naman siya in high settings dito sa Samsung Galaxy A32. Meron tayong mga frame drops na na-experience from time to time, pero yun din, manageable naman. And ayan yung movement ng player, minsan nagfe-frame drop siya, minsan hindi naman. So far, maganda naman maglaro ng PUBG Mobile dito sa Samsung Galaxy A32. Kayang-kaya niya rin. Next naman is Call of Duty Mobile. Set natin yung settings niya. So yan ang pinaka-max na available niya lang pagdating sa graphics is medium at ang frame rate natin nasa high. So pagdating sa Call of Duty Mobile, sa multiplayer, playable naman siya dito sa Samsung Galaxy A32 sa medium graphics. Pero yun nga nakakalungkot na part, sa medium graphics na nga lang nakaka-experience tayo ng minor frame drops habang naglalaro. Pero overall performance niya naman mga ka-J-Vlog ay okay naman. Makakalaro rin naman kayo ng Call of Duty Mobile dito sa Samsung Galaxy A32. Pero nga expect nyo na nagfe-frame drop siya. So next naman is Asphalt 9. Set natin yung settings niya. So, naka-high quality settings na siya. Tingnan natin kung maganda ba performance niya sa Samsung Galaxy A32. So pagdating sa Asphalt 9, playable din siya dito sa Samsung Galaxy A32 sa high quality settings. Pero nagfe-frame drop siya from time to time, lalo na pag nagka-clash tayo sa kotse. Next naman is NBA 2K20. Set natin yung settings niya. So yung settings niya naka-high.
So pagdating sa NBA 2K20, playable din naman siya dito sa Samsung Galaxy A32 sa high settings. Nakaka-experience tayo ng minor frame drops mga ka-J-Vlog pero manageable naman. So yun, makakalaro naman kayo ng NBA 2K20 dito sa smartphone na to. Yung galaw niya mga ka-J-Vlog parang hindi umaabot ng 60 FPS eh. So next naman is Genshin Impact. Set natin yung settings niya sa highest. Ayan, tapos 60 FPS at naka-high ang motion blur. So kung mapapansin nyo mga ka-J-Vlog, playable din siya no, sa highest settings. Nakakaya niya na naka-on yung motion blur. Diba? Oh. Pero nagfe-frame drop siya, ayan, oh. Nagfe-frame drop siya from time to time. Siyempre medyo mabigat kasi itong larong to. Kaya expect nyo na yan. Ayan. Pag may notification, kung makikita nyo, nag-slow movement siya pero bumabalik din naman siya. Diba? So, playable siya sa highest settings na naka-on yung motion blur. Ngayon, try natin i-off yung motion blur pero same settings pa din. So, ayan. So, kung makikita nyo, mas umokay yung rotation niya kumbaga nung in-off natin yung motion blur. Playable pa rin siya. Diba? Ngayon, ang pinaka-last is try natin siyang iset sa lowest settings. So, graphic quality natin lowest, 30 FPS at naka-off ang motion blur. Kung makikita nyo, ang laki ng diferensya ng lowest graphics, no? Talagang naging pixelated yung, yung game eh. Kumbaga kanina sa high graphics na napakaganda, very detailed siya kumbaga eh. Pero kung makikita nyo naman, di ba, na mas okay yung performance na sa lowest, less frame drops ang na-experience natin dito. Pero nagfe-frame drop pa rin siya, pero hindi naman tulad nung kanina na parate. Ayan, di ba? Pero ang mahalaga dito mga ka-J-Vlog is playable sa highest settings ang Genshin Impact dito sa Samsung Galaxy A32. At medyo umiinit na rin yung smartphone. Expect nyo na yan dahil mabigat talaga tong larong to. So yun mga ka-J-Vlog, okay na okay rin mag Genshin Impact dito sa Samsung Galaxy A32. Next naman is LOL Wild Rift. So set natin yung settings nya. Ayan, ang frame rate na pinakamataas is 60. Graphic quality natin nasa ultra at ang resolution natin nasa high. So, pagdating sa LOL Wild Rift, playable naman siya dito sa Samsung Galaxy A32 sa highest settings. Pero yun nga, based sa frame rate meter ng LOL Wild Rift, hindi siya umaabot ng 60 FPS. Ayan, nasa 40 plus siya minsan tapos nasa 50 plus. Nakakalungkot lang yan kasi isa siyang mid-range phone tapos ganun yung performance sa pagdating dito sa LOL Wild Rift. Pero nakakalaro naman kayo dito mga ka-J-Vlog and okay rin naman yung movement ng player. Pero yun nga lang, hindi lang siya umaabot ng 60 FPS based sa aking paglalaro. So yan mga ka-J-Vlog, natapos na tayo mag-game test at natapos tayo ng 12:13 AM. And reminder lang na nag-start tayo ng 10:24 PM. At may natira pa tayong 52% na battery life. And reminder lang na nag-start tayo ng 78%. So merong nabawas na 26% na battery life sa almost 2 hours natin na paglalaro dito sa Samsung Galaxy A32. So ayan mga ka-J-Vlog, nakita nyo na yung gaming performance ng Samsung Galaxy A32. Lahat naman ng
8 games na tinest natin ay playable dito sa smartphone na to at lahat sila nakaset sa high settings. Sa ibang laro, naka-experience tayo ng frame drops. In terms sa Mobile Legends, maganda rin naman ang performance dyan ni Samsung Galaxy A32 pero yung nakakalungkot na part dito is hindi available ang ultra graphics. At kung usapang Genshin Impact naman, kung makikita nyo rin yung performance niya kanina, playable siya sa highest settings pero nagfe-frame drop siya from time to time. Nakakalungkot lang kasi na part dito sa Samsung Galaxy A32 is yung kanyang chipset. Usually kasi yung chipset na nakikita natin sa mga entry-level phones, hindi ko alam kung bakit yung nilagay ni Samsung dito sa smartphone na to. Siguro hindi kasi nila fino-focus itong smartphone na to sa gaming side. Siguro may iba pang target consumer si Samsung bukod sa mga gamers. Meron naman kasi ibang side na maganda itong Samsung Galaxy A32, lalo na yung kanyang camera performance and of course yung kanyang gorgeous display. So sa ganong category, panalo dyan si Samsung Galaxy A32. Pero pagdating sa gaming performance niya sa isang mid-range phone, kung i-rate ko yan, ang lowest 10 ang highest ang score ko dito nasa 7. So sana mas tinasan pa ni Samsung yung chipset na itong si Samsung Galaxy A32, yung parang pang mid-range level na kumbaga. Pero yun, sad to say, ito yung na-offer sa atin ni Samsung, isang chipset na nakikita natin sa entry-level segment. So kung gaming ang pinaka-focus nyo sa smartphone, sa tingin ko hindi para sa inyo itong si Samsung Galaxy A32. Meron pang mga ibang mid-range phone na halos kapresyo niya na mas better ang chipset kaysa dyan. Pero don't get me wrong mga ka-J-Vlog, nakakalaro naman tayo dito sa Samsung Galaxy A32 pero yun nga yung point ko, hindi siya naka-design for gamers. Pinaka nagustuhan ko dito sa smartphone na to is of course yung kanyang Super AMOLED display. Sobrang ma-appreciate nyo yung display na yan habang naglalaro kayo kasi very vibrant siya. Kumbaga, mas ine-enhance siya pa yung graphics ng mga laro nyo. So yun mga ka-J-Vlog, yung game test ko dito sa Samsung Galaxy A32. Kung interesado po kayo dito sa smartphone na to, ayan po, i-check nyo na po yung link sa description.